Welcome po ulit sa ating kusina. Nanay James po. So today magluluto po tayo ng igado. Kung hindi po kayo mahilig kumain ng atay, bagay po sa inyo ito dahil hindi po natin lalagyan ng atay yung ating igado. So ayan po, wag po kayong magsawang manood ng aming video. Keep on watching!
Ayan, balikan natin yung ating igado. So, ayan guys. After 2 minutes, eto na po yung ating igado. Malambot na yung ating karne. Ayan, salamat po sa inyong panunood. Subscribe po tayo sa ating channel and click nyo na rin po ang notification bell para ma-update po kayo sa ating susunod na video. At marami pa po tayong lulutuing mga menu. So ayan, salamat po guys. Hanggang sa muli. Bye!